Nagsimula sila sa paggawa ng mga aircraft engine hanggang sa kinikilala na nga sila ngayon na isa sa pinakamahusay na kumpanya pagdating sa paggawa ng mga automobiles at motorsiklo. Mula sa R32 at ngayon ay HP4, masasabi natin na sa loob ng 98 years, sobrang laking development ang nagawa ng BMW. At sa buong Europa ay kasama na rin sila sa top producer ng mga finest luxury cars at magagandang motorsiklo. At kapag pinag-usapan natin ang design, performance at technology, hindi talaga nagpapahuli ang BMW dahil kita naman natin sa mga motorsiklo nila na well-engineered ito. Kaya in this video, hinanda ko ang top 5 BMW motorcycle na sa tingin ko ang pinakamaganda, pinakaastig at reliable na motorsiklo na nagawa nila sa ngayon. Pero bago tayo magsimula, baka naman pwedeng makahingi sa inyo ng isang likes bilang suporta sa ating channel. At syempre, mag-subscribe ka na din para lagi kang updated sa mga bago kong video. Pagdating sa kanilang mga touring bikes, isa na nga rin ito sa pinagmamalaki ng BMW dahil meron itong 1649cc inline-6 engine. Tama kayo guys, 6 nga ang cylinder nito na nagpo-produce ng 160 horsepower at 175 Nm torque. Talagang malayo-layo ang mararating mo kapag gamit mo ang motor na to dahil sa kanyang napaka-relax na seating position. Kahit ang backride mo ay hindi makakaramdam ng ngalay dahil sa kanyang top case backrest nito. Dahil nga 6 ang cylinder nito, halimaw din talaga ang tunog nito. At based sa kanyang power output, talagang sasabay din ito sa mga sports bike dahil sa lakas ng kanyang torque. Meron din itong dynamic ESA na nagko-control sa suspension ng motor dahil kusa itong nag-a-adjust kapag nakadetect ng kakaibang riding condition katulad ng madulas o malubak na kalsada. Kaya nakakabilib din talaga ang handling at riding quality na naibibigay nito sa rider. Pinaka-highlights nga sa motor na to ay ang kanyang engine guard, premium chrome badge, audio system kasama na nga ang navigation setup, reverse assist, floorboards at high windscreen. At nagkakahalaga naman ito ng $26,295. Hindi ko na lang kinonvert sa peso dahil nag-iiba pa kasi ang pricing nito based sa kanyang importation tax para mas accurate ang impormasyon natin. Isa ito sa pinaka-classic cruiser bike ng BMW dahil sa kanyang magandang shape, big engine at black paintwork. Ang sarap sa pakiramdam kapag nakasakay ka sa motor na to dahil paniguradong all eyes on you. Kargada naman ito ng 1802cc boxer twin engine na kayang sumipa sa 91 horsepower at 157 Nm torque. May resemblance nga din ito sa kanyang ninuno na R23 1938 model. Pero syempre malaki din ang pinagkaiba nila pagdating sa mga features dahil moderno na nga ang technology nito. Ang pinaka-highlights nga sa motor na to ay ang kanyang boxer with push rods, footboards, round pipe exhaust, double cradle frame, black tank with double pinstripe at classic BMW logo. Mababa lang din ang seat height nito kaya bagay na bagay talaga ito sa mga Pinoy. Bukod dyan, buong buo din ang tunog ng exhaust nito. Ang bagong 2021 model na R18 ay nagkakahalaga ng $18,190. Isa itong special edition bike to celebrate the 40 years of GS history. Perfect match talaga ang black and yellow na color nito dahil nag-stand out talaga ang color ng rims niya. Kaya nga binansagan din itong Bumblebee. Kargado ito ng 1170cc twin-cylinder boxer engine na kayang umarangkada sa 109 horsepower at 115 Nm torque. Ang pinaka-highlights nga sa motor na to ay ang kanyang scrambler exhaust, windscreen na may GS logo, gold rims, yellow hand protector, cylinder head cover, black and yellow seat bench na may GS na naka-embroid, at ang 40 years GS graphics sa kanyang tank. Mapa city drive o off-road, talagang napaka-reliable ng motor na ito at nagkakahalaga naman ito ng $15,995. Kahit nga medyo malaki ang size ng R1250 RT ay masasabi kong rider friendly pa rin na touring bike ito. At dahil sa napakamaskuladong front ng R1250, I'm sure na mabibighani ka talaga sa ganda ng forma nito. Kargado din ito ng 1254cc 2-cylinder boxer engine na nagpo-produce ng 136 horsepower at 142 Nm torque.
talagang ma-overwhelm ka sa lakas nito bumulusok. Ang pinakamaganda nga sa motor na to ay ang kanyang large TFT color display na may sukat na 10.25 inch. Kasama na dyan ang kanyang makabagong LED headlights, full power shift cam, wireless charger, simple operation buttons, navigation screen, salamat din sa kanyang cruise control na nagbibigay ng mas smooth na biyahe. Meron din itong audio system na mas pinalakas ang sound. I'm sure sa motor na to kahit gaano pa kalayo ang iyong lakbayin ay siguradong safe ka at hindi maboboring. Meron itong price tag na 1,875,000 pesos dahil pwede mo na nga rin itong mabili sa Pinas ngayon. Eto na nga ang pinaka best performance sports bike na nagawa ng BMW sa ngayon. Binuo talaga nila ito bilang pangkarera sa racetrack, pero and at the same time, street legal din naman ito. Ang M1000RR ay ang unang M model mula sa BMW Motorrad. Kaya nitong mahit ang 100 kph sa loob lang ng 3.1 seconds at 200 km/h naman sa loob ng 7 seconds. At may top speed ito na 306 km/h. Kargado ng 999cc inline 4 engine that gives 205 horsepower at 13,000 rpm and 112 Nm torque at 11,000 rpm. Pinagmamalaki nga rin nila ang M-winglets nito na gawa sa carbon. Mas nagbibigay ng better acceleration dahil nagbibigay din ito ng up to 16 kg downforce sa motor. Ang tanong, bibilis ba talaga ang motor mo dito? Yes guys, dahil BMW tested na mabilis nitong matapos ang isang lap ng 0.7 seconds to 1 second kapag may nakakabit na M-winglets. Alam ko na napansin nyo na halos kamukha lang din nito ang S1000RR. Kung sa looks, oo. Pero sa loob at mga features nito ay malaki ang pinagkaiba nila. Sample na lang sa mga racing features nito na brake adjuster, M-calipers, M-carbon fiber wheels, mas malakas nga ito sa S1000RR ng 9 horsepower at mas mababa ang timbang nito ng 5 kg at marami pang iba. Pwede nating sabihin na ang M1000RR ay ang mas pina-improve na S1000RR. Ito na rin siguro ang strategy ng BMW sa pagdadivert ng kanilang mga model. Dahil tingin ko sa future ay baka alisin na nila ang S-Series at palitan naman ng mga M-Series. Nagkakahalaga naman ang M1000RR ng $36,995. Okay guys, ito na ang mga motor na pinakamagandang nagawa sa ngayon ng BMW so far. Kayo, ano sa tingin nyo? Ano ba ang pinakamaganda, pinakamabilis at pinakaastig na motor na na-produce nila? Paki-comment na lang sa ibaba kung sakaling may na-miss ako. Kung umabot ka sa part na to, that means tinapos mo talaga ang hinanda kong video. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa'yo sa pagsubaybay mo sa aking channel.